Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga Fernandino. Matinding hamon sa sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado rin ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami magpapatalo sa hamon na ito. Ang inyong sanggunian ay patuloy nagpupursige para maibalik ang sigla ng ating siyudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lezatin, naghahatid ng tunay na serbisyo, tunay na Lugud Fernandino. Maliban sa paghahatid ng ayudang pantawid ng ating pangaraw-araw na pamumuhay, sinusuguro ng Sangguniang Panlungsod na mayroong konkretong solusyon ang ating lokal na gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa kabuhayan ng mga Fernandino. Bumubuo tayo ng mga hakbang upang magpatibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Malalampasan natin ang COVID-19, Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa laban na ito. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 hindi lamang sa Siyudad San Fernando kundi sa buong mundo. Maliban sa pagsunod sa mga protokol at sariling pag-iingat, magsisilbing proteksyon din natin ang bakuna kontra COVID-19. Dito sa Siyudad San Fernando, sinisikap na agarang mabakunahan ng mga nasa priority list. Target ng City Hall mabigyan ng bakuna ang nasa 242,102 na mga residente. Sila ay 68.3% ng kabuuang populasyon ng mga Fernandino. Nakipagtambalan ng city government sa mga pribadong sektor upang maging vaccination site. Sa ngayon ay sabayan sa iba't ibang panig ng syudad ang pagbabakuna upang marami ang mabigyan ng anti-COVID vaccination. Nakipag-ugnayan sila sa Office of the Vice President para sa Vaccination Express Program ni Vice President Lenny Robredo. Malaking pasalamatan natin si Lenny. Sa kasalukuyan din, meron din tayong vaccination site sa Heroes Hall, sa Fatima, at tapos din sa SM. Sunod-sunod at sabay lahat to. And hopefully, we are targeting about 4,000 to 5,000 just for today for the vaccination. As of September 16, mayroon ng 92,867 na fully vaccinated na kabalen, habang 132,092 naman ang nakatanggap ng kanilang first dose. Sa paliwanag ni Vice Mayor Jimmy Lezatin, mababakunahan ng lahat ang nasa priority ngunit hindi lamang sabay-sabay silang lahat dahil may mga protocol pa rin na dapat sundin. Pasok sa category, pagkatapos of course may master list na yan. Kung sino naka-master list the right time, meron pa rin 11 o'clock, darating ng before 11 o'clock darating na sila para hindi naman tayo nagkakaklag dito. So may spacing din ng natin. Sa pagsasagawa naman ng Vaccination Express si Vice President Robredo, nagdala siya ng 162 volunteers na siya nagbakuna sa 1,647 na mga Fernandino. Ginanap ang vaccination sa Laos Convention Center. Samantala, ang anti-COVID vaccines ay mula sa city government. Nagpatulong ang lokal na pamahalaan sa ikalawang pangulo upang agad itong mabigay sa mga tao. Pinuri ni Vice President Robredo pagiging organisado ng vaccination program ng San Fernando. Hindi masyado naging mahirap for us dahil malaki yung tulong ng LGU. Pati yung sa City House office nila, areglado lahat. So pag ganun, mas mabilis yung usad ng pagbabakuna. Marami din sa mga nabakunahan sa Vaccination Express ay mga nagtatrabaho. Yung kausap natin dito, mga companies na kaya pag napansin nyo, parang grupo-grupo yung pagdating ng mga binabakunahan. Kasi ito yung mga workers ng mga companies na nirecommend sa atin ng LGU. Marami pa kami nakuhang ibang mga requests. Halimbawa, may request din kami for Magalang, Pampanga. May request kami for Capas, Tarlac. Most probably yung Capas, Tarlac next week.
Sunod-sunod ito. Ayon kay Vice President Robredo, marami ang kanilang mga volunteers na nakakatulong ng malaki para sa pagpapabilis ng planong herd immunity sa bansa. Yung sa amin lang naman, masaya din kami na hindi nagsasawa yung mga volunteers namin pumunta. Kasi karamihan sa mga volunteers dito wala pang absent. Talagang lahat ng mga vaccine express na dito sa Metro Manila area, halos permanenteng mga volunteers. Nakikiisang lokal na pamahalaan ng syudad sa kahilingan ng pangalawang Pangulo na maragdagan pa sana ang dumarating na supply sa mga lalawigan upang mabawasan na ang takot sa mga tao at hindi na dumami pa ang nakakaranas ng mild at severe COVID-19. Yung problema actually supply. Ang problema ng supply karamihan sa mga provinces kasi yung demand, wala pa kami nakikitang problema sa probinsya. Yung demand nandyan talaga. Pero yung supply, yung problema. Sa Manila, Metro Manila, mas maluwag yung supply. Pero yung sa provinces, lalo nung experience namin sa Bicol, yung problema talaga nila supply. Yung hindi tuloy-tuloy. So kahit marami pa yung volunteer doctor, parating kailangan namin i-cut. Sa kabila ng mga nakikita nating sitwasyon sa kasalukuyan kung saan marami na ang tinatamaan ng COVID-19, mga nauospital, lumalala ang kondisyon at gumagastos ng malaki at mga nasasawi, may natatakot pa rin magpabakuna. Kaya naman nakikiusap si Vice Mayor Lazatin na magpabakuna tayo. Ito ay para sa ating proteksyon at inyong pamilya na rin. Napakalaki po bagay na kailangan po ay tayo po ay mayroong panlaban po sa ating mga katawan. At ang vaccination po ito ay kailangan natin para meron tayong laban po. Yun lang po. Sana keep safe everybody and sana po magpabaksin na po lahat tayo. Susunod, City College of San Fernando tuloy ang operasyon sa kabila ng pandemya. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbubuo ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga Fernandino. Nagdudulot ito ng maayos at progresibong pamumuhay sa Siyudad San Fernando. Maraming mga kabataang Fernandino ang likas na marurunong ngunit hindi nakakapagtapos ng kolehiyo, bunsod na rin ng kahirapan sa buhay. Sa naging pag-aaral ng city government noong 2008, napag-alaman na sa 4 na high school graduates, 2 lamang ang nakakatuntong ng kolehiyo. Noong panahong iyon ay konsehal pa lamang si Vice Mayor Jimmy Lazatin at siya ang tumatayong chairperson ng Committee on Education ng Sangguniang Panlalawigan. Kaya ipinasa niya ang Ordinance No. 2008-018, an ordinance creating the Charter of the City College of San Fernando, Pampanga. Naisabatas ito noong November 18, 2008. Nabigyan ito ng pagkakataon ng mga kabataang Fernandino na salat sa buhay ngunit likas na matalino at masigasig sa pag-aaral. Taon-taon ay mayroon itong 5 milyong pondo mula sa lokal na pamahalaan. Ito ay tinatatag para bigyan ng pagkakataon ang Fernandino youth, yung ating mga mas nangangailangan pero magagaling na mga bata. So itong tinatawag nating education for the less fortunate Fernandino youth who wish to pursue a college degree. Sa ngayon, isa na ang City College sa may higher education institution sa ilalim ng Commission on Higher Education o CHED, kung kaya't libre ang pag-aaral dito pati ang paggamit ng mga pasilidad. Bago ang pandemya kung saan may face-to-face classes, libre din ibinibigay ang uniforme ng mga mag-aaral. Pero ngayon, instead na tayong lahat, Google ng local government, binibigyan tayo nire-reimburse tayo noong tuition fee, yung portion na yon ng national government through the CHED. So kahit papaano malaking tulong din sa LGU. Hindi naman lahat sakop ng ating City of San Fernando. Mayroong 4 na kurso sa City College: ang Business Administration, Accounting Information System, Information Technology o IT, at Education for Secondary at Elementary. Bagamat 12 taon pa lamang ang City College ay gumuhit na ito ng pangalan sa larangan ng dekalidad na edukasyon.
Taong 2018 ay nasa top 20 ito pagdating sa licensure examination for teachers o LET at naging top 10 naman pagdating ng 2019. Ito ay bunga na rin ng pagsisikap ng kolehiyo na deserving students ang tunay na makinabang sa City College. Tangi may average na hindi bababa ng 83 ang tinatanggap sa paaralan at walang 18 gradong pababa sa mga subject. Samantala, malaki ang naging hamon ng pandemya sa City College at mga mag-aaral na salat sa buhay. Sa naging assessment ng pamunuan ng paaralan, 98% sa kanilang estudyante ang may gadget ngunit marami ang walang internet connection at sapat na budget para sa load kaya hindi umuubra ang online class. Dito na pinairal ang modular learning system sa City College. Isa sila sa mga una nag-implementa ng ganitong sistema ng edukasyon. Wala pa yung module, nag-module kami as early as kami isa sa mga naunang nag-module. So gumawa kami kasi noon may ano tayo, second sem eh. Yung iba bakasyon na eh. Tayo nag-implement na tayo ng August. So we were in the middle of the second sem. Hindi kami pwedeng huminto. At kahit wala pa kaming training doon sa module na yan, Nakipag-ugnayan din ng kolehiyo sa mga barangay para sa distribution ng module ng mga bata lalo na noong unang taon ng distance learning. kinausap lahat ng barangay. Bababa namin sa barangay yung mga folder. Mga bata i-collect or magulang will collect from the barangay yung module. Wala man umanong online class mga estudyante ng paaralan, may consultation class umanong isinasagawa tuwing ikalawang linggo. Ngunit hindi ito sa pilitan o mandatory. The teacher is available. Yung batang hindi kaya talaga na mag-attend ng actual consultation class can anytime text naman the teacher for help or assistance or clarification. Inakala umano ng City College na marami ang mawawala sa kanilang mga mag-aaral. Bagamat may mga hindi nakapagpatuloy pa, higit umunong malaki ang porsyento ng mga nag-enroll. Sa ngayon ay mayroong 822 total population ng mga estudyante ng local college ng syudad. Umabot pa umuno sa halos 800 ang enrollees sa first year, ngunit 285 lamang ang nakapasa bilang scholar ng syudad. Ngayong taon, lubos umuno paghahanda ng City College kung sakaling magkaroon ng testing for the face-to-face classes. We will start getting ready the facilities again to receive the students if it is ordered. At we will ensure na yung lahat ng kailangan hiwa-hiwalay ang silya, kailangan may mga alcohol, kailangan, 'di ba, ventilated, tapos yung mga markings, ilalagay natin lahat 'yan kasi we have to ensure that the facility is ready, safe for students and faculty as well. Ang pagpupunyagi ng City College na manatiling isang matatag na education institution sa gitna ng pandemya ay kinilala ng Commission on Higher Education Central Luzon. Pinarangalan ng paaralan ng second place pagdating sa mga estratehiya ng edukasyon sa ilalim ng new normal. Tayo ay nagtamo ng second place as best higher education institute in response in mitigating the effects of COVID-19. Ito yung dahil sa ginawa nating implementation ng flexible learning as sagot natin doon sa walang face-to-face. Susunod, Vice Mayor Lazatin, tumayong acting mayor ng siyudad San Fernando sa loob ng 14 na araw. Maliban sa pagsasagawa ng batas ng Sangguniang Panlungsod bilang isang public servant, responsibilidad ko rin ang magbigay serbisyo sa akin mga ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng ating mga kababayan. Dahil dito, bumuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil sa tunay lugod, yapin ang tunay serbisyo. Isa sa mga katungkulan ng BC Alkalde ay ang pagsalo sa mga obligasyon ng mayor kung ito ay pansamantalang hindi makakatupad ng tungkulin dahil sa iba't ibang kadahilanan.
Maraming beses nang naging acting mayor ng siyudad San Fernando, si Vice Mayor Jimmy Lazatin, kung kaya't pamilyar na siya sa mga dapat natutukan at bigyang prioridad. Nitong September 8 ay natanggap natin ang malungkot na balita tungkol sa pagkakaroon ng COVID-19 ng ating punong bayan na si Mayor Edwin Santiago. Bagamat hindi malala ang kanyang kondisyon ay kinakailangan nitong mag-quarantine. Kaakibat nito ay ang pagtatalaga kay Vice Mayor Lazatin bilang pansamantalang alkalde. Sa loob ng 14 na araw, buong puso at sigasig na ginampanan ni Acting Mayor Lazatin ang mga trabaho sa city government. Nakipagpulong siya sa pamamagitan ng virtual conference sa mga department heads ng City Hall upang malaman ang mga dapat bigyang prioridad o mga programang dapat bigyang pansin. Siya rin ang humarap sa mga delegado ng World Health Organization na bumisita sa siyudad San Fernando upang tignan ang estado ng pandemya sa siyudad at ang COVID response strategy na pinapairal nito. Personal ding binisita ni Acting Mayor Lazatin ang mga vaccination site upang ipakita ang kanyang suporta sa mga nagpapabakuna at mahikayat na rin ang iba pa na magpabakuna na. Pinangunahan din niya ang ilang mga civil wedding ng ating mga kababayan. Laking pasasalamat ng mga ito na natuloy ang kanilang pag-iisang dibdib bagamat merong umiiral na pandemya. 5, 4, 3, 2, 1. Tuloy na tuloy pa rin ang Giant Lantern Festival sa syudad. Isang countdown ceremony para sa aktibidad ang dinaluhan ni Acting Mayor Lazatin kasama ang iba pang opisyal ng syudad at ng Giant Lantern Festival Committee. 7 barangay ang sasali sa taunang ligligang parol. Ngayong taon, gagawin ang Giant Lantern Festival sa December 16 sa Robinson's Star Mills, Pampanga. Nataon din na habang nakaupo bilang acting mayor si VM Lazatin, dumating ang bagyong Zulina. Sa kabila ng malakas na pag-ulan ay pinangunahan niya ang monitoring ng bagyo sa command center ng syudad na nasa City Civic Center sa Barangay del Rosario. Nakiisa rin si Vice Mayor Lazatin sa selebrasyon ng Araw ng Kapanganakan ni Fernandino heroine Nicolas Sadirit, kung saan dito rin nakasabay ang pagdiriwang ng Women's Week sa syudad San Fernando. San Fernandina ng makabagong panahon. Magandang kinabukasan ang handog ni Nicolasa sa mga susunod na henerasyon. Ngayong araw ng kapanganakan ni Nicolasa Dayrit Panlilio, ating tandaan na ang bawat kababaihan sa San Fernando, isang bayaning Fernandino. Katulad ng nakasanayan ni VM Lazatin, personal din siyang umaagapay tuwing may pagresponde sa mga aksidenteng nangyayari sa syudad. Kagaya ng nangyaring banggaan sa pagitan ng isang SUV at motorsiklo sa may Sindalan. Mula September 8 hanggang September 21 ay naging pansamantalang pinuno ng syudad si Vice Mayor Jimmy Lazatin. Sa panahon na ito ay matagumpay niyang natupad ang tungkulin ng isang alkalde na may tunay na malasakit, tunay lugod para sa mga Fernandino. Matatag ang siyudad San Fernando, bunga ng maayos na pamamahala at pagkakaisa ng lokal na gobyerno at ang taong bayan. Lugud Fernandino, yan ang ating matibay na sandata upang malampasan ang bawat pagsubok sa ating bakal na siyudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod, kay kayo.